Pag yung umandar ho, ang clutch nyo po hindi nakaangat. Bitaw nyo ho ng konti. Iba, bitaw pa. Yan. Diretso po? Hindi, stop mo na. Okay, paandarin mo ng konti. Tapos habang umaandar, balik mo yung manibela pa right ha. O yan, balik mo na pa right. O yan, sige. Right pa. Pa. And then, stop. Very good. Tapos reverse natin ha. Para naka-ready na lang siya. Okay. Tapos mamaya pag atras mo ng ganyan, balik mo yung manibela mo sa left. Naka-right na yun, di ba? O, balik sa left. Clutch down. Yan. Dali lang, o. Dandahan. Okay. Pusa. Kaya ito nakatingin. Umalis na ba? Umalis na. Hindi nakatingin eh. Tinignan natin itong daga eh. Last day ko. Kaya nga eh. Prolong ka na rin ba? Practice mo na lang yan. Medyo gay-gay lang din. Malakas ang loob mo. Yan ang kailangan dito sa atin. Mayabang na nga po ako kahapon nung nakarating ako ng Las Vegas. Pero yung kabuyaw po talaga medyo na-challenge ako dun na dami kasing Jeep. parang pasaway po na hindi mo malaman kung anong gustong gawin sa buhay. Malinis ah. Maluwag po. Break mo lang ang tao. Dadaan ka daw eh. Okay na. Half break.
agad. Dandahan. Touchdown mo. Forward dandahan ha. Yan. Dandahan. Uli mo. Bye na. Thank you po. Okay, so hello ulit guys. Finally, I'm done with my 10-hour driving lessons. Defensive driving lessons. And I have learned a lot of things. I have learned a lot of defensive driving techniques. Thank you sa lahat naging instructor ko. Thank you again to A1 Driving. And next is magkakaroon ako ng actually si A1 merong free lecture sa another driving lecture, pero class type siya, so attendan ko yon. And after neto siguro mag-discuss ako kung ano yung mga natutunan ko, paano mag-apply, paano mag-enroll sa ganitong driving lessons, and any other learnings na natutunan ko, i-share ko sa inyo. So for now, bye-bye muna!